chicken curry. Pero mas marami yung vegetables. Hey, what's up, QUEENB'S Squad? Ayan, yan ang pangalan ninyong mga supporters ko ha. QUEENB'S Squad ang tawag ko sa inyo. So, sa lahat ng mga nag-subscribe, nanonood sa aking mga videos, at nagko-comment, at nag-share, maraming salamat sa inyong lahat. At ngayon ay meron na akong 70 subscribers. So, yay! Sana ay lumayas kayo. At pag narating natin yung 1,000 subscribers, magpapabigay tayo ng regalo. Sa ninyo itong kusina na to, ito ay sa amo ko. Malaki-laki siya. Yung kusina ko ay yung lagi akong nakatalikod dun sa may parang bintana. Yun yung aming bar. Lit na alaga. Nandun, oh. Pag nakita niyo siya doon, oh. Ayun. Ginangat-ngat niya yung kanyang blanket. Santana! Ayun. Kita niyo yun? Yung maliit na yun? Makulit yun eh. Maingay siya. Pero it's okay. At so lagi natin ginagawa, ngayong araw na to ay magluluto ako ng chicken curry naman para sa aking mga amo. Ayan. Okay, for our ingredients, we would need a skinless, boneless chicken breast. We need coconut milk. I'm using light. Chicken broth, pepper, curry powder, salt, edamame. Instead of using green peas, I'm using edamame kasi naupusan ako. But it's even better than yung green peas. And then I'm using also, some people don't put potatoes, but I put potatoes. Onion and garlic, and of course, our very long carrot. So ayan po yung ating mga ingredients for the chicken curry na ating gagawin ngayong araw na to. So, with the magic of videos, makikita nyo ito sa susunod ay nakat na siya. Okay, so eto na yung ating mga naka-ready at nakat ko ng mga ingredients natin. So, kinat ko yung chicken ng medium thick slices, and then yung carrots and potatoes medyo slanting. Kita nyo naman yung thickness, pero depende na yun sa inyo. Yung edamame natin is 1 cup of edamame or green peas, chunks ng onions, garlic, 1 cup of chicken broth, 1 cup of coconut milk, and 1 tablespoon of curry, at saka 1 teaspoon ng salt and a half teaspoon of pepper. So, ayan na yung ating mga kakailanganin sa pagluluto ng chicken curry. So, doon naman tayo sa stove. Mainit na yung mantika. Lagay natin yung manok. Ayan, pwede na natin alisin. Diyan natin ulit ng olive oil. Pwede natin isunod yung garlic. Yung ating vegetables. Curry powder. So, yan. And then, igigisa natin yung curry powder. Balik natin yung chicken para maluto siyang gusto. So,
light lang yung curry natin. Pero kung gusto nyo mas maraming flavor ng curry, pwede nyo lagyan ng 2 tablespoons. We are ready to put the coconut milk and the chicken powder at the same time. So, pakuluan lang natin yan ng at least 25 to 30 minutes. Put edamame and wait another 5 minutes. And salt and pepper. Now it's thickening. At the same time, I'm making fried rice on the other end of the stove. Yes. And now we put the green onion in. And we switch it off. Ayan siya mga kaibigan. And of course, kung nagustuhan ninyo ang video na to, remember to like, share, and subscribe on my video. Always stay safe. And God bless you all.